So, yan. 'Di ba last time, nag-stop tayo dito sa credit terms or dun sa understanding the different credit terms. So, now, we're going to proceed now with the recording process of the business transactions involved in a merchandising firm. So, mag-start muna tayo sa buyer's point of view. So, syempre, let us now define what is a buyer. So, anong pinagkaiba niya sa seller. So, ano yung mga account titles na ginagamit kapag ikaw yung buyer. So, yun. So, first, a buyer is the one who buys or purchases goods. Si buyer tayo kapag tayo yung bumibili ng goods or commodities. So, sa libro natin, ang mga makikita natin na account titles ay purchases, purchase returns and allowances, purchase discounts, or even the merchandise inventory account title. Pero since ang pinag-uusapan pa natin ngayon ay periodic system, so the account titles that we're gonna use all throughout the recording process are the purchases, purchase returns, allowances, and purchase discount. Every time na nagkakaroon tayo ng acquisition of goods or inventories from our suppliers or sellers. So, ano yung merchandise inventory? So, diba, recall lang natin na yung pinagkaiba ng merchandising tsaka service is that kay merchandising, merong inventories. Kasi, may bibilhin tayo na finished goods, tapos ibebenta natin at a profit. Unlike kay service, ang binibenta natin ay service natin. So, yun. Merchandise inventory or goods or commodities purchased by the company for sale, normally at a profit. Kasi hindi naman tayo magkakonduct ng business without aiming for a profit. So, here are the pro forma journal entries in the books of the buyer. So, for example, purchased merchandise for cash. So, the account titles affected are purchases and cash. Take note that yung purchases na account title, ang normal balance niya ay debit. Kasi yan ay parang component ng expense, diba? So, ano ba ang expense? Anong normal balance niya? Or component din yan ng cost. Cost of goods sold talaga yan eh. So, once na mabenta na natin yan. So, ano ang normal balance ng purchases? Debit. So, every time na nagkakaroon tayo ng acquisition of merchandise or nag-purchase tayo ng merchandise, ang pasok niya ay debit. Ang credit niya ay cash kung sinabi ng problem na for cash. So, in this case, debit purchases, credit, cash. Take note ha, periodic inventory system tong ginagawa natin ng entry. So, kay perpetual kasi, malalaman nyo na hindi pwedeng gumamit ng purchases na account title. So, later on, di-discuss natin kung bakit. So, next illustration ay purchased merchandise on account. So, ang pinakaiba lang nito sa previous transaction or illustration, this time on account yung transaction. Meaning to say, no cash involved. That's why wala kang cash na makikita sa entry. Debit purchases, just like here in the purchase of merchandise for cash. Pero ang naka-credit naman this time ay accounts payable since on account na yung transaction. Next, pro forma journal entries, buyer's point of view kapag nagsoli tayo ng inventories due to the defective merchandise or halimbawa, ginrun tayo ng seller natin ng allowances for any returns, gagamit tayo ng purchase returns and allowances na account title. Itong naka-credit dito. So, yan. So, debit tayo ng accounts payable. Ma'am, bakit accounts payable yung naka-debit? Kasi, diba, ang isinoli natin ay utang natin. So, pag nagsoli tayo ng utang natin, mababawasan din yung ating liability. That's why, from credit na accounts payable, every time na nakaka-incur tayo ng utang, this time, ide-debit natin siya to show a decrease in our liability. So, debit accounts payable and credit purchase returns and allowances. Take note na yung purchase returns and allowances and purchase discount, they tends to decrease the purchase amount. So,
ang normal balance ng dalawa ay contrary to the normal balance of the purchases account title. That's why si PRA tsaka si purchase discount or PD in short ay credit ang normal balance nila. So, ito ang entry natin every time na nagsosoli tayo ng inventory or ng merchandise. So, pabalik kay seller natin. So, yan. Next illustration is about the transportation charges incurred in buying merchandise. Ano yung makikrecall nung na-discuss natin from our first video lecture? Diba sabi ko sa inyo, every time na kayo, si buyer, ano ang pasok ng inventory? Papunta sa inyo or palabas? Diba kapag tayo si buyer, papunta sa atin yung inventory. In. Kaya every time na tayo ay magbabayad ng delivery fee or shipping fee, ang account title na gagamitin natin ay freight in. Kapag tayo naman ay si seller, freight out. Kasi pa-out sa atin, pa-out kay seller yung inventory. So, yun. Debit freight in, ang normal balance ng freight in at freight out ay debit din. So, debit freight in and credit cash or accounts payable. Cash kapag using cash, accounts payable kapag on account naman yung pagbabayad mo ng transportation fee or ng freight charges. Next, paid account within the discount period arising from the purchase of merchandise. Diba? We have already talked about the two kinds of discounts in merchandising concern. So, we have the trade discount and we also have the cash discount. The trade discount is not going to be shown on the books of both the buyers and the seller. Pero, si cash discount, siya yung kailangan maipakita natin sa records natin sa libro. That's why, kapag naka-avail tayo ng cash discount, for example, 2, 10, and 30, and nakabayad tayo within 10 days, di makaka-avail tayo ng 2% na cash discount. So, ang mangyayari nun, mababawasan yung ating ilalabas na cash, yung ibabayad na cash natin papunta kay seller. That's why, kung mapapansin nyo dito, comprehensive or, anong tawag dito? Sa entry na to, yung kapag tatlo, di ba simple entry and compound entry. Kung mapapansin nyo, compound entry yung makikita natin dito sa proforma. So, debit accounts payable, kabawasan yan dun sa utang natin. Kung ang utang natin ay 100,000, di, yan, babayad na tayo ng 100,000. Pero take note, kung meron tayong 2%, for example lang to, kung meron tayong 2% na cash discount na ma-avail kasi nakaabot tayo sa discount period, therefore, yung cash, hindi siya equal dun sa account pay, sa ibabayad natin sa utang natin. That's why, naka-credit dito na cash, may naka-credit, bukod sa cash, may naka-credit pa na purchase discount. Yung purchase discount, edi kung magkano yung malilis mo due to the cash discount na na-avail mo bilang buyer. Don't worry, later on, we're going to discuss this with the use of amounts or with amounts na kaagad para mas maintindihan nyo, mas ma-appreciate nyo yung pag-journal entry. So, next transaction is paid account after the discount period. What happens, ma'am, kapag hindi tayo naka-avail ng cash discount na in-offer sa atin? For example, sa 2, 10, and 30 na credit terms, what if sa ika-11th day tayo nagbayad? Therefore, wala tayong madi-discount, mamimenos. So, ang mangyayari, kung magkano yung accounts payable natin, yun din yung babayaran natin. That's why, ang naka-debit ito yung accounts payable and cash lang. Since wala tayong purchase discount na avail from our seller. Since nakapagbayad nga tayo ng utang ay after the discount period na. Next. So, here are the account titles used in periodic inventory system. So, we have the purchases, purchase returns and allowances, purchase discount, and freight in. Take note that these account titles, hindi sila pwedeng gamitin sa perpetual. Bawal sila sa perpetual. Itong mga to, ginagamit lang sila under periodic. Pagpasensyahan nyo na ang aking sulat. Ano ba yan? Uy, Diyos ko po. Wait lang. Sorry.
O, ayan. Yan, sa periodic lang sila. Sulat natin yung check sila sa periodic kasi dito lang sila ginagamit. So, isusulat natin ngayon yung normal balance nila. Si purchases, ang normal balance niya ay debit. DR for debit. Ala debit, ano. So, yan. Joke lang. Then, si purchase returns and allowances and si purchase discount, ang normal balance nila ay credit. Kasi, di ba kabawasan sila kay purchases. Na invento yan, dalawang account titles na yan for the purpose or for the intention of reducing the amount of the purchases na account title. Then si freight in, buyer's point of view tayo ha. Si freight in, ang normal balance niyan ay debit din. So tatandaan nyo to. Sorry ulit sa pangit na sulat. Ang mahalaga ay naiintindihan. And wag muna kayo matutulog. Diyos ko po. Kahit na medyo nakakaantok ko yung boses siguro ni ma'am, parang awa nyo na, huwag kayong sasama sa puting liwanag. Lagi ko sinasabi sa inyo. So, okay. Next. Ayan, dako na tayo sa illustrative problem. Sa illustrative problem, may amounts na para mas ma-appreciate nyo. Laban lang ha, walang aayaw. Tuloy nyo na tong video lecture na to para mas mag-gets nyo pa yung accounting bago tayo mag-proceed dun sa pinakang topics talaga ng fundamentals of ABM2. And take note class, let's try to look on the brighter side nitong online class na to, diba? So, since recorded yung video lecture ni ma'am, huwag nyo naman pagtatawanan na halimbawa nagkamali ako ng pronunciation, nagkamali ako ng grammar, o ulit-ulitin nyo pang pakinggan, ay wag naman, So, ang mangyayari, kung may hindi kayo naintindihan, pwede nyong i-replay, diba? Yung video. Pero, yun yung hindi nyo magagawa sa normal na classroom setting. Kasi sa normal na classroom setting, may mga estudyante kasi na nahihiya magtanong sa teacher. Even if hindi nila naiintindihan yung pinagsasasabi ng teacher nila, magpipretend sila na as if gets nila kasi nahiya sila magtanong, nahiya sila na i-assume ng teacher na medyo slow learner, ganun. Pero in fact, wala naman talagang ganun. Ang totoong matalino kasi ay nagtatanong. Pero dito sa online class, you don't need to be shy or to be ashamed of asking your teacher kasi pwede nyo naman i-playback yung video, diba? So, ayan. So, let's proceed with the illustrative problem. On April 5, Cinder Company purchased from Rela Company merchandise for cash worth 150,000 pesos. So, how are we gonna record this transaction? So, point of view muna tayo ni Cinder ha, since tayo ay buyer's point of view. So, i-debit natin sa purchases worth 150,000 and credit cash 150,000 din. Kasi sabi niya, purchased merchandise for cash eh. So, yan. Wala naman siguro medyo complication dyan sa problem na yan. Next. Sige, absorb nyo muna. Okay na. Na-absorb na ng mga brain cells. Okay, next. On April 10, Snow Company purchased merchandise from White Company for 300,000 pesos, paying 50,000 pesos in the balance on account. Terms is 210 and 30. So, yan. So, sa libro ni Snow Company, ni buyer, magde-debit ulit tayo ng purchases worth 300,000, diba? Kung magkano mo nabili yung merchandise, yun yung amount na ilalagay mo sa merchandise, sa purchases na account title. Then, credit cash, 50,000 pesos kasi nagkaroon ng down payment, diba? Ayan, natuklaw ka na sa problem, baka magtanong ka pa, ma'am, saan galing yung 50,000?
given siya sa problem. Then yung difference, pasok natin kay accounts payable, white company, hindi lang masyado kita dito. So, for 250,000 na remaining balance. Okay? Take note of the credit terms. Kasi itong credit terms nito, gagamitin natin yan sa mga susunod na transactions. Babantayan mo kailan ba magbabayad si Snow Company. Kasi kapag nakabayad siya until April 20, kasi from April 10, bilang ka ng 10 days. So, hanggang April 20, 0420, meron pa siyang ma-avail na cash discount na 2%. Okay, so mamaya antabayanan nyo kung makakabayad ba siya within the discount period. So next, Snow Company returned defective merchandise to White Company worth 30,000 pesos. O ba yan? May defective merchandise pala dito sa 300,000 worth na merchandise na inutang niya kay White Company. So, therefore, pag magsasoli tayo ng defective merchandise, diba, magkakaroon tayo ng account title na purchase, returns, and allowances. Pambawa siya dun sa purchases natin. So, bababa din yung ating bababa din yung accounts payable ni Snow Company kay White Company. That's why naka-debit ngayon si accounts payable White Company for 30,000 and naka-credit sa purchase, returns, and allowances. Class, take note. Balik tayo dito. Balik tayo dun sa mga account titles na ginagamit under ng periodic. Under periodic class, diba? 4 ang ginagamit natin. Itong mga account titles na to, hindi natin makikita sa perpetual. So, ang mangyayari, diba sabi ko sa inyo kanina, pagbababa kasi yung purchases na account title, hindi mo mismo i-credit si purchases na account title. May gagawa nun para sa kanya. Ito na ngang dalawa, si purchase, returns, and allowances, and si purchase discount. Baka kasi mamiloso po kayo, ma'am, bakit hindi na lang natin idiretsa credit si purchases para mabawasan siya? Para kasi sana makita natin, ano ba yung mga nakapagpababa sa purchases natin? Ay, may sinoli pala tayo. Or, kung wala tayong sinoli, ay, naka-avail pala tayo ng discount from our supplier. So, yun, mahalaga yan. Kasi sa presentation, pag gumagawa na tayo ng income statement, kailangan maipakita mo magkano lahat yung mga binalik natin, sinoli natin na inventories, or magkano lahat ang na-avail natin na purchase discount. That's why, mahalaga na mag-establish ka pagre-record ng PRA and ng purchase discount. Okay? So, yan. Next ay, Snow Company made a partial payment of 20,000 to White Company. So, klase an, hindi pa yan pasok dun sa credit. Kailangan, yung cash discount na 2%, yung 2, 10, and 30, kailangan buong bayad yun para maka-avail ng cash discount. Pero pag ganito mga pauti-uting bayad, hindi, wala pa yan. So, ang debit mo dito ay accounts payable worth 20,000 and credit cash na 20,000. Usual entry every time na nagkakaroon tayo ng payment of liabilities. Next, Cinder Company returned defective merchandise to Rela Company worth 20,000 and received a cash refund for the amount. So, diba si Cinder Company, yung una natin transaction na ni-record. Kung magsasoli siya ng defective merchandise, malamang magkakaroon din dyan ng PRA or purchase, returns, and allowances worth 20,000. And since naka-receive siya ng cash for refund, may papasok ulit na pera sa kanya. That's why magde-debit tayo ng cash na worth 20,000 pesos and credit purchase, returns, and allowances para makita mo saan galing yung cash, bakit may pumasok na cash. Kasi pala nagsoli tayo ng defective merchandise and nagkaroon ng cash refund coming from the seller. Next, paid 5,000 for transportation charges for merchandise bought from White Company. So, debit freight in, since tayo si buyer, diba, then credit cash, 5,000 pesos. Class, may sariling accounting or chapter sa accounting. Paano ko ba sabihin? May sariling chapter kasi or discussion yung shipping terms. Yung shipping terms kasi malalaman mo sino ba dapat ang magbayad, si buyer ba o si seller. So may mga ganun tayo.
Pag-aaralan natin yun sa mga susunod na discussion. Tuturo ko sa inyo. Meron kasi tinatawag na FOB shipping point, FOB destination, freight prepaid, freight collect. So, for now, let's just focus on the recording process of business transactions in a merchandising firm. So, next, paid account to White Company on April 20. So, pasok na siya sa discount period, diba? Yung utang kanina na 300,000, pero take note, ito yung computation niya, diba? 300,000, nagkaroon ng down payment na 50,000, kaya ang kanyang total AP or purchases on account ay 250,000, tama? Ngayon, nagsoli siya ng purchase ng defective goods, diba, na 30,000, worth 30,000, na siyang nakapag-resulta ng kanyang utang from 250,000 down to 220,000 pesos. Then, nagkaroon pa siya ng partial payment na 20,000. Kaya, ang balance na lang ng utang niya kay White Company nga ba yun, ay 200,000. Ngayon, babawasan natin yan ng purchase discount. Kasi diba yung terms natin nung una is 210 and 30. That's why, yung 200,000 na balance natin, bawasan natin ng 2% cash discount, which is yung 4,400. So, ang pasok niya ay sa purchase discount, diba? Kung tayo si seller, edi ang tawag din ay sales discount. Pero since tayo ay nasa point of view pa ni buyer, purchase discount ang gagamitin natin na account title. So, ang payment within the discount period is 195,600. So, itong tatlong ito ang gagawa natin ng entry. So, kaya pagdating dito, naka-debit si accounts payable worth 200,000 yung remaining balance niya kay White Company. Credit cash kasi, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Itong 195,600, yan na lang yung ilalabas niya na pera. Yan yung lalabas na cash. Ganda ng sulat talaga. Na cash dun sa kanya. Ibabayad niya dun sa kay White Company. That's why yun lang yung naka-credit na amount dito kay cash. Then yung difference ay purchase discount. Itong 4,400 na to, ba? Itong 4,400 na to, ito yung cash discount na na-compute natin dito sa solution natin. Ayun, si 4,400. Okay, class? Absorb muna ng mga brain cells. Next transaction. Madami pa ba to? At ating puputulin ulit. Ayan, malapit na tayo matapos kay buyer's point of view. So, puputulin ko ulit yung discussion para kayo makapahinga. So, on April 15, Rumpel Company purchased merchandise from Tilt Skin Company worth 60,000 on account. Terms ay 3/10 end of the month and end 60. So, meaning to say, April 15 to, hanggang May 10 na makakabayad siya, meron pa siyang ma-avail na 3% cash discount. Si Rumpel Company from Tilt Skin Company. So, on April 15, ito muna yung kanyang journal entry. So, debit purchases worth 60,000 pesos and credit accounts payable, Tilt Skin Company, 60,000 pesos. Next, on May 18, Rumpel Company paid the account to Tilt Skin Company. Tanong, umabot ba siya sa discount period? Hindi. Kaya ang kanyang entry, kung magkano yung utang niya, yun din lang yung babayaran niya. Kasi take note, diba? Until May, ito yung credit terms ito yung date of transaction. So, hanggang, ang end of the month niyan, diba? April, January, February, March, April. So, walang 31. So, April 30, yun yung end of the month, bilang ka na 10 araw from April 30, so hanggang May 10 lang yung discount period. Kailan siya nagbayad? Makikita nyo na nagbayad siya dito ay May 18, so lampas na. So, wala siyang na-avail na purchase discount. That's why, kung magkano yung utang niya, yun din yung ibabayad niya na pera. Okay? Sana nag-gets nyo. So, that ends our discussion. Putulin ko muna ulit. Then, yung next audio lecture ni ma'am ay kay seller's point of view na. So, bye-bye!